Wala na rin itong patagalin. Let's go to the tutorial. So first, go to Google Classroom. Then click itong three lines. And makikita nyo dyan yung unenroll. Click nyo yung unenroll and ito na yung lalabas. Yan. Then click nyo yung unenroll again. So yun. As you can see, nawala yun nandito na mathematics na classroom. So it means na unenroll na kayo sa classroom na yun. So try ulit natin mag-unenroll dito sa science, kasi itong science and itong math meron na siya dito sa DepEd account ko. So click lang ulit natin itong 3 dots, then ayan, lumabas yung unenroll. Click nyo yan, then ito nga ulit yung lalabas dyan. So click nyo ulit yung unenroll. Click yung unenroll. Ayan, click ulit yan. Then as you can see, nawala ulit siya. It means na unenroll lang kayo. So yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa tutorial natin. And thanks for watching. Yun lang. Kung hindi pa pala kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Yun lang. Thank you.